Hello guys, karon guys inyong ma-witness ang moment nga si Niwang si NN Anali, ang akong pinakagwapa nga wife, among team leader sa Ayos Team, mo drive for the first time ever since nabaligya to. Ever since nabaligya among XRM kay katuyang naandan 8 years na nilabay. Karon mo drive siya balik og motor pero automatic na. Oh, kanang mo motor sa kanang nay padamdam ba? Okay, laga. Hinay lang gid. Tawag ako. Nay motor sa likod ha. Hinay lang. Pag makadaga na ka na, may kon kay kumuonom ka. Okay. Tungtong ang tiil, ay kalimot. Nahinay lang. Nakadaga na itong asawa. Palayo, maayo ni siya. Ano kung kita siya? Asa na to? Para lang kaya ako tulungan. Udi aradap, Pabalik na siya guys. Ngunit tawayan. Mana? Ya. Ya, kulbahan ka, pagliko. Nagkano kay skinan. May paka, wa ka na kulbahan. Pakili sa diri kanita sikon. Ako na kulbahan ko. Pagliko niya mo kay nagkano kay skinan ng. Nya, otro pa ka. Init pa kayo ang high blood. Nya, rambol ko nimo. Ngita ang akong TL o foot brake ba? Ako gaya, maglibog gali ko. Labi ng serbato na kay lahi, ibabaw. Ang ibabaw may serbato niya, ubos ang signal, ang liko. Oo. Bali sa kuan, mga motor sagaran. Oo. Layo eh, kung ba nang gali ko. Ko di ba pagkuan? Nitabok mo ko dito, balik. Kaya ano, kita niyo mo niya, daghan kay sakyanan. Wala mo ko kulba ang ako lagi mangita akong tiin sa kanang mga foot brake kanang sa XRM. Naanad lagi sa XRM lagi. Okay, thank you. Next time na kainit kayo man.